Wa pa may nakita sa kung pa nga asawa. Ulit tao pa ko iso, nagsakit ko isa kabulan sa ospital. Di-oxygen ako, Pastor Rui. Ingon ang doktor, mura din naman yung kamayo. Mura mamatay naman yung ka. Dok, gusto pa gumabuhi. Mura mamatay yung ka. Ulit na lang sa iyong balay. Di-oxygen ko sa hospital. Pag-abot sa balay, wala na yung oxygen. Samot na. Wala ko'y tulog mga kaigsunan kay pagpapag alagos kung kamatayon laong na kayo kung mata ito di pareha niya ron guwapo man ninyo mananaw diba? Sa una nagsakit kung laong kayo kung mata ito wala na tulog-tulog kayo sige naman ko na agdaw gabi huwag na gusto kamatayon wala na kayo oxygen nagpaabot ko kung kamatayon pero saan mo mamatay. Doon ay usang kagrupo mga kaigsunan nga giingnan ko. Gusto pa kang mabuhi. Ano yung gusto mabuhi? Pero ako natingaw, di nagagawas. Diampuan ko nila, ipatindog ko. Diampuan ko nila. Yan ang ginatawag mag-healing. Ikson, nakaguntiyan, kako kayo, pila na kabulan, iko kaihit, iko kalibang. After the prayer mga kaigsunan, nakaihit ko, nakalibang ko, laktot ko pagka-istorya, buhi ko na sa inyong atubangan. Kapag ko Diyos, kung hindi ka maayo sa mga doktor, ang Diyos labing maayo na doktor. Testimony na iksun sa ako na muna karon kayo gusto ko galingon magulag ang bagyo unsa pa diya magpagamit ko sa Ginoo. Amen. Kung wa ko buhiya sa Dios, patay na ko, di ko kasawas babaeng guwapa. Kung ipatay ko ako, Pastor Rick, ini magkita ni Pastor Bonnie ng Guapo Suarez. Hallelujah. Praise the Lord. Muna, kung sa'y problema na kay balatian, walay imposible. Ina lang ang Ginoo, Lord, gamita pa ko, buhiyon ka sa Diyos. Amen. Di lang ako matanaw ka ng uban, sa ako na lang magaling. Gibuhin ko. Mauna na namin ako, pinangga kayo ko mga asawa at ako mga anak. Kaya ko ako buhiya sa Diyos, di na ko makita akong asawa at ako mga anak. Mauna, I challenge all of you, kung sa'yo na problema sa itong kinabuhi, ang Diyos gamhanan, musulbad, moayo sa atong mga balatian. Amen? Praise the Lord. Kaya gusto sa Diyos, wala nagmati na Diyos kung sa inahan sa imong simbahan, kung sa imong relihiyon, ang iyarong kitanaw sa matagusakin na ito, maayo ba kag relasyon na ito kami. Kaya daghan kay mga tao karon, grabe si panaway o mga relihiyon, grabe mo laban sa iyang relihiyon, pero anyan, kaugalingon, dili sa may relasyon sa Diyos. Impierno natin. Amen? Praise the Lord. Ganaan ko na ito yung sige ito, balik-balik dito. Karon, libre ang matagusa, nga mo share sa pulong sa Diyos. Kung siya mo nasaktan, pero sa dili pa ay belated happy birthday nga to ni Heart. Belated happy birthday day. Tatalagpagan ni birthday po sa akong nag-iisang murag lalaki, murag babae, Dudong Alpunte. Birthday niya. Dudong, Heart, ari mo dito kay mag-ampo ko ninyo. Tinago po kumangko, mutanaw daw sa babae, lalaki niya. Mayo na day, kay watay anak babae, murag babae, watay anak laki, murag laki, ali daw. Ali daw, Heart, ali Heart. Oh, ano yung pag-umangko mo? Allah, oy. Allah. Praise the Lord. Dari dong. Daday, oy. Ano yung tidak mo? Ano yan? Oh. Ingon sila, isa pa. Oy, nay, dali na yung pinipit. Dali na yung mag-ampo ko ninyo na.
Congregation, church, itaasin ng mga kamot. Thank you. Dalay kong kaamahan sa walay katapusan. Salamat, Lord. Hindi tutulong na nagkasilip para siyang adlaw ng tahan. Si Dudong, si Hart, si Sister. Salamat sa kinabuhi ng Diyos. Ako mga pag-ampok, Ginoo. Dahil sila, hindi mo silang panaligdan. Tagaan mo pa sila kung nataas ng kinabuhi. Kung daghan pa mga katuigan, Ginoo Diyos, lumabot ng kinabuhi. Lord, salamat, Ginoo Diyos. Yari ang iyong mga pulong, mo'y mabutang sa ilang mga hunahunag silang utok Ginoo Diyos, para padayon silang mulipay, ilat kami. Lord, salamat sa ilang kinabuhi. In Jesus' name, Amen. Salamat! Happy birthday! Hallelujah. Salamat kayo sa mga anak sa Diyos silang celebrar silang adlaw nga natawahan. Amen? So, sa kanang ginaingon, so na, libre ang matalusa nga mo share diri sa pulong sa Diyos. Dili ka pareha sa simbahan nga patilugod diri. Dato na yung may English. May English, batid sa pulong sa Diyos. Ang palisyo kita Budiyo, batid sa pulong sa Diyos. Pero ingon ng Diyos, wala kanila lihan na. Mayong istorya, mayong English, grabe mo sultis Biblia, pero ang ilang relasyon sa Ginoo, wala buak. Kinsay gipili sa Diyos, yung mahimong magwawali, mananagat. Doon na ba'y mananagat nga nakatulong silang elementary, kung sa Maria, nga maayaw mo istorya, kadaganas pananagat, maayaw mo kuha ang isda. May manglaya ba, no? Sa diyan doon ay malubos, mayong morisyo. Pero sa pulong sa Diyos, hindi sila batid, pero mo'y dipili sa Diyos, yang gigamit para musangyaw, mutabang, ngadto. Amen? Kaya naman kung may English na iguali, ngayon, grabe ninyo, anak, mga din sa ilang kumagingkod niya, tanawa, di pa kumba na ito, mga libro, ay kutuwali. Na. Pero, atong paminahon, Adrickson, Chaplin, Rodilo,